Hello everyone! This is Jane of MJ Digger TV, and this is my story. Hello po! Gagawa po tayo ngayon ng banana pancake po. So, ito po ang mga ingredients sa ating banana pancake. We have the egg po, dalawang itlog. Then, we have the banana. We have the banana po. We have the cheese. Ito po yung cheese natin. And we have the butter. Ito po yung butter natin. So, ito po yung butter natin. With, ito naman po yung milk natin. So, let's start po. I-mix po muna natin yung meron pa pala tayo. This is a flour natin and the sugar. So, ito po, i-mix po muna natin itong the milk natin at saka yung flour natin with the egg. Okay? So, ito na po yung egg natin po. This is the 2 egg. Ayan. Our egg, ito po, i-beat natin yung egg natin. After natin i-beat is, we have to add our milk. Add natin yung milk natin. Let's add the milk. Pwede po kayo gumamit ng kahit na anong milk po. Pwede po fresh milk, evaporated milk, pwede po yun. So, so let's just beat this one. Yan po yung mixture natin. Ito po, beat lang natin, i-mix natin yung egg natin at saka milk natin. Yan. So, pwede po tayo mag-add ng konting sugar po. So, add ko po ang konting sugar. You can add in, pwede brown sugar or white sugar po. So, I'll add in the sugar. Add ko po yung sugar. Tapos, add ko natin siya. Then, let's add in our flour. Mag-add po tayo ng flour. So, okay. Tansyain nyo lang yung flour ninyo. Ano naman yan. Yan. Ito po yung flour natin at saka i-add natin sa milk at egg natin. Ako wala ko talagang exact measure. Pinatansya-tansya ko lang kasi tansya-tansya ko lang. So, i-mix natin ito ng mabuti. Ito na po yung mixture natin ng flour, the egg, and the milk. Ito na po siya. So, smooth na po siya. So, i-set aside lang natin ito. Then, we will prepare in our banana na. Slice, i-peel natin. Then, smooth na po siya. Okay. So, set aside. We will peel the banana. Okay.
Thanks for watching! Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo sa next videos natin. God bless!